Hello, busy pa ako, busy. Thank you so much, J Duplicate.
Nakamute kami, busy. Shout out everyone. Alagay. Abangan niyo si Master Chef. Si Master Chef, Kuya Nagi, ha? Tawang-tawa ka dyan.
Bawal po muna mag-request ngayong araw na to. Kasi for today's video, we're going to cook. Okay? Anong pinupot-pot mo? Chilin. Sige na. Hindi na ako makapag-umpisa kasi shout out. Thank you, thank you. Nakamute guys, pero babatiin ko kayo talaga kasi I saw my soul sister and Kuya Paul! Kuya Paul! Have a great day everyone. Yes, salad. It's not for me, it's for
Nakamute ako pero kailangan ko kayong batiin. My soul sister, Olivia, and also Kuya Paul.
Sa lulutuin kong pasta, ito pong pinakamahal na ingredients. Ito po ay pine seeds. Yung spaghetti kasi nila dito may pine seeds. Ito yung isa sa pinakamahal na nuts. So far, sa cooking. Pwede naman din siya pang baking. This is pine seeds. In Arabic, this is snowball. Dahil sobrang na-miss ko po yung hotdog, kakain po tayo ng tender juicy. Si friends. Ewan ko lang. Kasi pag naglilisan, siguro wala ng tao dyan. Hindi ko mo. Makahiya naman. Nakakaya kayo friends. Tignan ko lang yung way ng bulo mismo. Kasi yung sa akin, Liseli kasi. Ito wala. Sulat mo. May kopya ka na ba nito? Wala pa nga. Ngayon ka lang magulo. Gusto ko konti lang yung ingredients nito. Sulat mo. I'll wait for you, that holds, that keeps me going each day. 'Cause I believe you still love me. I love you more than words can say. You're still my man, nothing can change it. We still belong together. Oh, you're still my man. On the day that you left me, you said you had no regrets. All about between us, it happens whenever we can get. And the days between us will never disappear. I can only far away when it's change it, still belong together.
Children be here. That's what they say when we're together. And watch how you play. And don't understand. So love just again. Holding on to one another's hand. Trying to get away to the night. Trying to stumble to the. You say, I think we're alone now. I think we're alone. Oh, shout out dyan sa ating mga naka-video. Thank you so much. Dito kaya ako para mabasa ko naman yung mga dumadaan. I'll wait for you. The hopes that keeps me going each day. 'Cause I believe you still love me. I love you more than words can say. You're still my man. Nothing can change it. You still belong together. You're still my man. Nothing can change it. Oh, baby, I'm in my heart forever. 'Cause you love me. Without you. Kung ako na may mag-aasawa, ang pipiliin ko ay isang kusinera. Hiwa siya, hiwa ako, hiwaan kami. Hiwaan kami. Hanggang hating gabi. Salamat sa mga nanonood dyan. At kayo'y wala munang magre-request. Charot. Mag-request na kayo ng uulamin, pwede. For today's video, we're going to make... Napuyat na naman ako sa live streaming. Oh my goodness. Maaga pa. You're still my man. Nothing can change it. I still belong together. Oh, you're still my man. Nothing can change it. You still belong
Salamat sa mga natamsak. On the day that you left me, you said you had no regrets. All the bells and this. There's nothing. Yan. Inumin niyo sa akin, sugar free. Ano, pwede pa yung inumin ako. No, pwede pa. Inumin ko. Alam mo doon sa market na sa pharmacy kami, di ba meron din sila mga free na parang immunity boosting. Alam mo yung parang gato lang sa water. Ako sa ako na naman sa cashier. Tinitingnan niya ako sa ko. Ano yun? Apple boost na immunity free lang ito. Di ba yung free sa pharmacy? May free. O, ano yung ingredients mo dyan? Onion, garlic, minced meat, Yeah. spaghetti. Basta tandaan mo yung mga hiwa. Kasi kahit sa hiwa lang maalto siya. Tapos always on the side, ilagay mo lagi lettuce salad. Tapos kailangan ilista mo rin yung dressing kasi magkaiba sila ng dressing. Pero this time, I'm not going to separate ang lettuce salad ng pag nag-spaghetti sila. O, yung sauce mo. Red sauce. Red sauce yan. Black pepper salt, ha? Hindi yung salad mo. Ah, doon muna tayo sa ingredients mo. O, is bolognese, onion, garlic, minced meat, spaghetti. Salt and pepper. Pine seeds. Kailangan i-fry yan, hindi yan hinahalo. Tandaan. Ewan ko lang bakit. Hindi ko naman hinahalo. Pinaseparate ko to, ah. Yung sa akin kasi walang snow barley. At saka, huwag mo makikipag ng Kleenex box, please. Yes. We need it. Fresh tomato sauce. Wala fresh tomato. Hindi, ah. Kaya yung red sauce mo. Ay, ano yung mga jar na. Ayun nga, yung fresh tomato sauce na yan. Pero nag-tomato sauce pa rin ako. Okay. Fresh tomato. Maghahalo ka lang ng fresh, isa, dalawa, pero magto-tomato sauce ka talaga. Mm. Para lang yan, pampadagdag lang yan ng lasa isa. Hindi ka naglalagay ng ano na. Ano? Ano pa ng isa? Tomato paste? Wala naman tayong tomato sauce, edit tomato paste, yung puree. Pero habang may jars pa tayo ng mga fresh tomato, yun ang... Pero dyan sa lista mo, kailangan tomato sauce, red tomato. Let's drink in a bit. I'm going to cook in a bit. So I'm going to drink sugar-free juice. Ang hirap mag-live, putik na ito. Kailangan mo talaga magsalita. Oy, Ate Guy. Parmesan cheese ka. Ang tamis. Minom ka, oh. This is sugar-free drink. Everything here is sugar-free. Nagagalit ako. There's no sugar in this. Everything here is sugar-free. Okay? Hindi ka maganda. Juice in a cup. Nympha. We're drinking juice in a cup. Drink juice. You want to drink sugar-free? And you want to say shout out to Olivia? Where's Olivia? Olivia is watching. Ah, wala. All your vlogs, Char Char. Hi, Olivia. We need to finish this one. You have I to- don't want. Why? Because it's very sweet. Very sweet, but it's sugar-free. I don't care. You don't Okay lang care. yan kasi maalat ka. You don't care. Ay, walang jacket. Sorry. Ayaw niya dahil masabi. Pero kung makalaw naman. Ate Guy. Yes. For today's video. Maga pa. Parang, ilang gasa na parang chicken? Yaw, biyos and done. Done?
It's frozen. It's not frozen anymore. Ah, okay. You're so quick. Thank you so much. I like you to be my partner in the kitchen. Wow, English speaking talaga dito. Oh, really? I really want me in the kitchen? Ano pa? What else? Well, give me the lemon. I want to squeeze Yeah, it. please squeeze for me 1 lemon Okay. and put it aside because I'm going to saute onion and garlic. Sit there, your onion and garlic, and after that, you point your management. We say. Oh, Olivia, before I forget, I need to lakbay-lakbay. Ayoko mag-English kasi baka marinig ako. I need to lakbay-lakbay sa L. Aalis kami this coming Lunes. We're going to London. Oh my goodness. Beshi Buena Vlog, sunduin mo ako dito bukas. Ay, hindi. May pasok ka pala si Madam Chris Adventure. Kasi alis na kami sa Monday. Wala na ako, hindi na ako makalabas. How about this? This one is for us. Why you chose that one? This is for tabbouleh. I just pick up this downstairs. I may work. Okay, wag na mag-off. Magkita na lang tayo pagbalik ko. Ano ba lutuin mo sa atin? Adobe. May kamatis dapat. Masarap pag may kamatis ang adobe. I know. Can you put carrot? We have. We didn't buy. Oh, you didn't buy it? Yeah, because we're traveling. You want garlic? Ginger? And today's stewed chicken. Ito si Oyi, puro chap-chap. Ayoko na nga, matamis na. Ito na lang itlin ko ito mamaya. Kasi naghanap din naman ako ng matamis after lunch. So ito na lang. Mga chismoso kayo, mga boyfriend, tumigil nga kayo. No need boyfriend. Bakit ito malambot? Ay, malambot. Bawal sa live ko dito yung mag-topic-topic ng mga jowa-jowa. What is that? Naku, malulubat na siya. Bring your 29 minutes lang. Sisira natin. Ito ang masarap ulamin, no? Sausaw sa bagoong. Gusto, bigay na palis na ako, bagoong pa talaga. Orly. Ang bagoong na ganun, wala namang talong. Ayan o, yan dyan si Oye o, talong-talong. Talong ni Pedro. I'm glad you came along, sari-saring talong. To all the boys. I love before. Ay, talong before. I'm glad you came along sa mga mahabang talong. Visit na kanta. Namiss ko ang talong. I'm glad you came along. Namimiss ko ang talong. Diyos ko, hindi na ako makaluto. Visit. Has move na please. Wow. Anong move? Kuya Paul, thank you so much, Kuya Paul. Sa padaan mo dyan, Kuya Paul. I'm glad you came along. Namimiss ko ang talong. To all the boys. To all the boys. I love. I broke before. Ikaw talaga, Oli. Ikaw talaga nagpauso ng talong-talong na yan. Ah. I'm glad you came along. Sari-saring talong. Mag-11 na pala. Access na lang muna gagawin ko. I'm leaving. I need you. Kids, kailangan ko ng tubig, Nils. Pakibuhat.
Yung butiking talong niya. Kasi magbo-boil ng pasta mamaya, i-ready ko na. Para makababa na ako. Ayun ko, ayun ko. Lagyan ng tubig ang Ken. Ang kaldero pa na. Parang feeling, para isang kawali na lang ako. Kaya po magbuka. Unahin ko to. Marami pa akong bugasan. Ano. Oh. I'm glad you came along. Namimiss ko ang talong. To all the boys I broke down. Dito na lang para nakakatawa. Di ba? Dito naman tayo sa area na to. Ang maganda yung balita sa akin ng YouTube. Sabi niya, ngayong September, ano? Hindi, yung parang, yung pinag ko yung parang kumanda-ganda ng record. Sinabi ni YouTube, di maganda. Yes. Sige, doon yan. I'm not sure kung walang susundo sa akin, di ako alis. Ano ipapartner mo ito? I'm glad you came along. Namimiss ko ang talong. Ano sabi mo? Baka humingi siya ng kakainin niya. Diyos ko, nagkape yun. Baka mainit sa labas. Pag anong mga ayos nun. Pero kung ano, andyan may mga alin dyan. May, ano ba yung Zoro? Ano ba yun? Sa uro. Uy, hindi ka man. Ang gusto mo, maliit ka dyan. Diyos ko. Tatlong hiwa. Hindi ito yung bawang. Yes, may bagong fact one. I'm glad you came along. Namimiss ko ang talong. Tapos na pala ako party kagabi. Ay, nandiyan pala yung dance ko eh. Ha? Sabagay, malulungat na to. 30 minutes na parang kahit ka rin natin. Magre-resign si Soul Sister. All the day that you left me, you said you had no regrets. And the bond between us, there's nothing been broken yet. And the feelings between us will never disappear. Bakit mo yan? Ay, ano, pinaandar? Needs. Ayaw mo. Hindi naman ba? Pinalagyan ko lang, mamaya pa ako mag-bring. Plus 12. Oh my goodness. Okay na yan, patayin mo na. Just pour the coal out. Do what you did. Talagang nabuhat yun. O bakit ka kasi binuhat? Yung humilig ka nga eh. Ibig sabihin na kung magbuhat ko. Wala na siya sa akin ba? Bumibig ng pwede. Wala ka bang chef dito? Meron. Huwag mo na gasan sa jeep mo na lang kasi kuryente yan eh. Parang tumatawag si Peds. Ikaw na kung Ano? hindi.
Tawag ka kung hindi sinigang. Check temperature. Nida na lang. Marunong siya mag-check ng temperature. Tawag siya kasi ng tawag. Desi, nida. Temperature yan. Bakit parang kumain? Ah, hinaan ko pala. Dapat talaga may isa lang dyan sa... May? May isa lang dyan talaga pa. Kung hindi narinig, nagawala. Eh, andyan ka na pala. Kung nga, kaya tumakbo ako. Iihisan ako. Hindi nyo narinig, kalakas ang boses niya. Narinig ko kaya nga pinalabas ko si Nancy. Marunong naman siya kumuha ng temperature. So sagutin mo lang siya kahit kami ang hinahanap. Sagutin mo lang kasi tapos tawagin mo lang kami. Ang Pag wala kasing sumagot, ayun sila. Chai Chua. Yes. Gutom na, pinagluluto ko kayo. Ay, akala ko temperature. Hindi kasi yung ano dun, may application. Yung? May application siya na ano. Kailangan yung picture mo. Oh, okay na? No? Ikaw dapat. Sabi ko kaya ate, pag tumawag siya, sagutin mo lang pero tawagin mo kami kung sino inanak. Kasi nainit siya pag walang sumagot. Gusto ko maraming onion para masarap. Hindi pa rin. Yes, Mio Marimari. Oh, maingay, baka tumigaw na naman siya doon ah. Hindi ka lang. Sarap ng margoso no, na pinili ko, no? Nakita mo? Ah, yung palaya? Ayun pala niya. Oo. Kumuha ko 3, malalaki. Namimiss ko talaga yung sarap ng gulay dyan sa grocery. Sa market. Yan lang talagang maano sa mata ko lagi. Hindi ko siya matiis. Tapos, sa agata, sabi niya, pag may nakita kang Philippine na gulay, kunin mo. Naks, ang ibang ihip ng hangin. Pero nung makita niya kung hawak ko yung ampalaya, sabi niya, tawa lang ako ng tawa. Minsan, okay din, minsan nakakainis, no? Yung gusto man ako inigat tubig. Hindi pa rin tumutulo.
nangangawit ako. Ay, Marjorie Primasio! Thank you so much, Marjorie. Thank you, Oye Vlogs. My soul sister Olive. Hechelin, Azmina, Bishop Berna. Sa lahat, Kuya Paul. Naku, kailangan memorize ko yung mga dumaan. Naku, Diyos mo. Jimenez. Ate Guy, Nora Perez Channel. Oh my God, nangangamit ako. Char sa'yo, Oye Vlogs, Char sa'yo, Talong. Si Boy Talong, yan si Oye. Boy Talong. Ito po yung black pepper na to is, ang tatak ko ni is bayara. Bayaran mo na ang mga utang. Ha? Bukas daw siya ng tubig. Ay, sus, mag-iusap maliit na bagay. Dito lang siya mga My goodness talaga. Sino ba naglagay dyan? Ikaw, di ba? Kumuha ka? My goodness. Maghanap daw siya ng monay na tinapay. Si Boy Talong maghahanap ng monay na tinapay. Ituan ko na lang siya ng mamaya lumpia na gulay. Ay, hindi, kanina pa walang tumutunog. Kala ko nga nakatimpla ka na. Kasi wala man tumunog.
Ay naku, hindi ko alam kung saan yan si Boy Talong. I'm glad you came along. Sari-saring talong ang kinain ko kahapon. Oh my goodness, what's this? Kailangan ko pala ano yung maglagay na ako ng tomato paste dito. Palipakulain ko lang siya ng konti. Tapos i-cover ko na siya mamaya. Mamaya na lang ulit yung aking baba ko to. Ingay. Ate, nalala mo yung hand carry na ginamit mo sa bag niya? Yung hawak-hawak mo? O pakibaba dito? Yung hangkiring Yung blue. Yung maliit. Kasi lalagay ko yun. At saka lagyan ko ng damit ko daw. Ano ba yung nakalagay dito? Kala ko yung hangkiring yung nilalagyan mo Yung ng nakatanggal ko na pagmamahan. yun dito. Ay, di, oy, dito may iwan. Nag-iisip pa to. Kailan ba natin yan pwede yung ano yan? Ang pinaya. Hindi. Mamaya nandun yung gabons. Pag namulang na yun, wala pa naman. Ligo na siya. Doon yung gabons. Kasi binibili na yun. Huwag mo kalimutan na ilagay ko na yung mga galagin. Pwede sabihin, linggo ba narinig mo? Totoo na ba yan? Alam mo, pag linggo, Diyos ko po. Hindi. O, may babayaran na kayo sa mga lalaki. Ano yun? Ang tempera dyan. Kanino ba yung babayan? Hindi ko alam basta pag may lalaki daw pumunta. Delivery. Sabi niya kasi, sabi ko para saan ba yung pera? Sabi niya sa delivery daw. Sa lalaki. Sino? Alam mo yung temo. Pag umorder daw ako. Ay! Ano yun?
Hi, sir. Good morning. Hello, Daisy. Hi, madam. Good morning. Ikaw na lang mag-alok, te. O inumin. Oh. Salamat sa inyo. Diyan na mag-chismisan lang kayo dyan. Next ka lang sa clinic sa kitchen. Tapos na po. Asan? May umali na rice. Ay, sus, Yusuf. Eh, pili ko. Wala tuloy naman. Ate natin, meron ng dali na tao. Yun ako. Oo. Ay, pinapakain mo araw-araw sa akin. Buhay na. Wala lang ang sabi ko. Sabi ko ito. Toro. Ano, kailangan ka. Yan natin ang cake. Yung siyempre sabi. Ang tatay. Inumin. Nespresso. Bolognese ni Daisy. Hindi ko akin yan. Dati sa mga datihan yan. Kami. Iba yung aking style. Gusto ko mayroong carrots at celery. Iyan niya sa akin. May celery at carrot. Hindi ba? Hindi sa nata. Alam mo yung walang dila. Kaya inuna ko po. Kasi hindi nga pare-parehas ang way. Oo, ako lang. May celery na pingo yung gano'n. No? Tayin ko na to. Tapos yan, pag binungboy, may ano rin. Gamitan mo si ano. Gamitan mo si ano ng magandang tray. Oo. Oo, pasikat man. Sila nga doon sosyalan. Yan yung Gold. Ayun na yung gold. hindi yan kasya, may inumin pa yata. Ayaw mo uminom kanina, ayaw nga sana. Intong pa. Tang. Ay, hindi kasya, dapat malapan. Ayaw mo hindi yung crystal. Ayaw nga kumain, galit siya. Sige lang, alam mo naman si Pedro. Ang tawag sa mga. Marami. O, yan na. Bakit ko nga na yan. Tama na yan. Ako sige pa, ito pa ako para sabihin niya. Yan lang.
Hindi yung kakain ng suwahan ka tayo. Yan, pag siguro nakita sa harap ng lunch na, hindi na nagkukuha ng ano. Pili yan. Hindi na nagkukuha ng... Hindi na nagkukuha. Ate, saan na yung ipit? Hindi, iwan ko yung ipit. Goodness talaga. Okay, ayos muna yung niwan kong kalat to. Okay, saradahin. Ay, ako na nga. Lilipat na naman po tayo sa dirty kitchen. Another kitchen. Oh my goodness. Here's another kitchen. This kitchen, we cook our food here. The fish, the smelly ones, we cook here. Ang arte. Yes, and now, I'm going to say. Ako po talaga ang nagluluto ng pagkain namin kasi maarte po ako sa timpla. Maarte ako sa timpla at sa saing. Guys, ayoko talaga sa basang sinaing. Ako talaga, kahit tinatamad ako talaga ang magsaing. Oh my God, this rice is my favorite. Jasmine rice. Ay, ito pala yung stand ko. Bakit dyan ako? Mabigat. Mabigat siya para sa akin. Pinatahandan ko tuloy yung ano. Oh, aray.
Sit. Madam Chara, I'm cooking. Thank you so much for dropping by. Ako kasi talaga gusto ko magluto ng pagkain namin kasi guys, sorry pero maarte talaga ako sa templada. Maarte ako sa sinaing. Once a day lang po yung rice natin. Lunch lang talaga. Pero maarte talaga ako sa kanin. Ayoko talaga ng basa. Madam Charo, pag pumunta ako sa inyo, alam mo na yung saing ha. Kahit anong ulam, okay lang. Basta yung sinaing gusto ko. Ayoko ng basa. Reklamador. Anong maligat? Ano ba yung maligat? O talaga Madam Charo. Ano ba yung maligat? Heads! Akin na yung naiwang ano dyan? Celery at saka repolyo. Andyan, meron dyan. At saka lubye na konti. Kuha mo. Ako na nga. Mag 2 hours lang ako. Patayin ko na to. Oh my God, hindi na naman ako maka-live ng... magla-live ako sa kitchen doon sa London. Hindi na ako makaka-LS doon eh.
Siyempre mag-ILS ka doon, my gosh. Marinig talaga ako doon. Repolyo? Hindi, busy ka ba? Iabot mo lang sa akin ako na maghiwa. Thank you so much. Magbihon na lang ako para sa hapon. Ano malaki man? Ang takip dito. Ano yung maligat, Madam Charo? Mahirap man o maghirapis, magkasakaling mahal. Hindi ko alam ang lyrics na ha. At kung sakaling man ikaw ay sa buhay ko, at kung sakali mang magdusa, ika'y aking matitiis. Mahirap man ang magpinagpis, baka sakaling mahal. Ang aking matitiis. Ay! Ano ba yan? Di makashoot. Ay, di makashoot, guys. Kung sakaling mang ikaw ay... Lagi ko yan naririnig, pero never ko yan kinanta. At kung sakali mang magdusa, ika'y aking matitiis. Maghirap man o maghinagpis, baka sakaling mahal mo ba ako? Ay, naku, nahirapan talaga ako kumuha na.
I'm not going to cut all of this, or I'm going to cut. Hilig pa ako sa ano, sibuyas. Ay, kamusta ka na? Shout out everyone. Salamat sa mga... No, wala na akong ano dito. Kainis. May pakakahunan doon sa laban na yon. Saan? Pigan. Yan sa basket. Hindi pa. Ay, hindi ako mag-ano nun. Wala man lang takip dito. Bakit wala man lang ganitong size? Wala siguro lahat. Wala oh. Malalaki na yung mga ano dito. Magana.
ako, baka masunog na ito. Grabe na ito. Masasamang gulo na lang tayo umiikot. Nagluluto po ako ng aming pagkain, of course. Ay. Kailangan ko ilipat ito. Thank you sa mga naka-video dyan. Dito naman tayo ikot. You're live. Sana yung aking favorite soy sauce. Ilan pa na maraming paminta. Bahala na, manghang. Paminta is real. And the cabbage. And
sana masarap naman. Kasi pag nagtutoyo ako, hindi na ako nag-asin. Kasi alam mo na, yung mga kasama ko dito, mga senior citizen, na tayo nila na maalat. Oh my goodness. Kailangan natin tikman kung tabang ba o maalat. Okay na yung timpla. At kung sakaling magdusa, ika'y aking matitiis. Maghirap man ang paglilagpis, baka sakaling mahal. Alright, come on, I'm tired. At kung sakaling mang ikaw ay maliit to. Alright, let's off this. Let's go. Let's clean our mess. Shit, talaga to.
Oh my God. I hate langaw. Di ba tapos na ko luto? 2 putahe pa. Asan na si Pedro? Wala dito yung malaking tray. Check nyo lagi yung asin, malagkit. Bakit malagkit? No? Ito ba? Hinugasan ko na makita ang malagkit pa rin. Malagkok ang kamay ko lang. Ito nga maghipo. Malagkit hindi. Hindi naman no. Alang kamay. Bakit mo tinanggal? Ang alin? Hindi. Hinugasan ko. Pinaipo ko Hindi. lang sa'yo. Gagamitin ko. Nandyan na.
lumpia. Ang lumpia. Dilim ka ba? Kasi dumating ka, wala na akong makitang iba. Biwan ko pa naman. Ngayon, nag-ibot. Night boat. Si ano yan, automatic yung computer. Ako rin ang gumawa ng mga posts. Ay, sabi niya, oh. Dilim ka ba? Gawa ko yan mo. Para ako yung advertise. Natawa ko lang yun. Alam mo, hindi ko nababasa yung ibang nagko-comment. Sana pa yung cellphone ko. Kung gumawa yan.